Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakulog ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan na huwag pong ipagyabang. At palagi nyo pong isa puso't isipan at panatiling pangpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot sa taong mga hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sinuman. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po yung mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakalob sa inyong siksik dikdik at umapo na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At shout out po sa inyo lahat. Kung gusto po yung magpa-shout out po ay isulat po yung address po ninyo at pangalan po para maganda-ganda rin po. Kung gusto nyo po magpa-shout out po at kung mag-comment po kayo, sana po pakiusap po na mag-comment po kayo ay yung magustuhan ko po na maginawa po yung kaisipan ko po na nagpupuri po kayo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga sulit ko po mga subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo lahat ay po tatlong malakas na orasyon pambaklas sa lahat ng uri ng kulam. Ang pamamaraan po ay ganito po: dahil ba sa inggit at pinakulam agad. Sa pangalawa po, dahil ba sa away sa lupa, at dahil ba sa utang na hindi binabayaran, at sa mga chismosa at iba pa. Sa unang orasyon po, ang orasyon po ito ay usalin po ng 3 beses po. Ang paggamit nito ay ang pag nararamdaman po ito ay ay parting ulo. Kung ang paggamit nito ay isang karamdaman na parting ulo po, ay magdasal ng isang Ama Namin. Usalin po muna yung orasyon po ng 3 beses po at magdasal po ng isang Ama Namin sumasampalataya at luwalhati. At isunod po ang banggitin po ng 3 beses po at ipo sa tubig. Nakakaramdam ka ng hilo, ibig sabihin ay tumatalab sa iyo. Sa 1 minuto maglalagay ng pangontra ng Saint Benedict para protection sa iyong katawan po. Narito po ang orasyon po: mitam matam mikam mikam amikamiya mitam maimpumaim maumpamail na malamurok milam. Mitam matam mikam amikamiya mitam maimpumaim maumpamail malamurok milam. Mitam matam mikam amikamiya mitam maimpumaim maumpumail na malamurok midam. 3 beses po. At magdasal po ng isang Ama Namin sumasampalataya at luwalhati. At isunod banggitin ng orasyon 3 beses, ipo sa tubig inumin. Karamdam ka ng hilo,
Ibig sabihin, pag nakakaramdam ka ng hilo ay tumatalab sa iyo. At sa 1 minuto, maglagay ng proteksyon ng Simbinilik para proteksyon sa iyong katawan po. Ang pangalawang orasyon po, kung ang nararamdaman mo ay parteng tiyan at ito ang orasyon. I-screenshot nyo muna, tapos i-icon ko po. Yan po. Yan po. Ito po yung pangalawang orasyon po. Kung ang parteng naramdaman po ninyo ay sa tiyan po, usalin po yung orasyon po ng 3 beses po, o usalin po lamang po ng 1 beses po, o isulat sa kapirasong papel. Pagkatapos sunugin ito at ilagay sa baso at lagyan ng 7 kutsarang maligamgam na tubig at 1 dakot na asin. Ang 1 dakot na asin po ay ganito lamang po. Pag dumakot kayo, kunti lang man po, huwag maalat po. At lagyan ng 7 kutsarang maligamgam na tubig at 1 dakot na asin. Kunti lamang pong asin at sabay inumin po o ipainom sa pasyente, at sa loob ng 15 minuto ay magkaramdam ka ng kaginawaan at maglagay ng proteksyon sa sarili para di balikan o ibigyan ng proteksyon ang pasyente po. Ayan po ang orasyon po, pakabisa po. Narito po ang orasyon po na sorry po. Narito po ang orasyon po. Umigar kulisaum tragyo hila uriamot sultiam. Umigar kulisaum tragyo hila uriamot sultiam. Umigar kulisaum tragyo hila uriamot sultiam. Isulat sa kapirasong papel at pagkatapos sunugin ito at ilagay sa baso at lagyan ng 7 kutsarang maligamgam na tubig at 1 dakot na asin, kunti lamang pong asin, at sabay inumin po o ipainom sa pasyente. At sa loob ng 15 minuto ay magkakaramdam ng kaginawan at maglagay ng proteksyon sa sarili para sa di balikan po, o proteksyon, bigyan nyo po ng proteksyon ang ginagawa nyo pasyente. Kung mayroon po kayong proteksyon po na ipakalog ko po sa inyong proteksyon na napakadabisa po na po, ipakalog ko po sa inyo. Antayin nyo lamang po. Kung may medalyon po kayong San Benito po, kahit na yung di naman po ang medalyon po, kahit na local po original, pare-parehas yan naman po kung tama lamang po ang pag-devotion po. Kung gusto nyo po, turuan nyo po yung ginagamot po ninyo, makon po ng San Benito para hindi na po siya mabalikan. Salamat po sa pakintindi po. Sa pangatlong orasyon po, magdasal ng isang ama namin, isang sumasampalataya, alwalati. Sunod po yung orasyon po. Abisti, abiti, abitim, ampilam guwam, ampik mibil gayim Isus, eximinaraw, non nobis sid nomini tuo ad da gloriam. Abisti, abiti, abitim, ampilam guwam, ampik mibil gayim Isus, eximinaraw, non nobis sid nomini tuo da gloriam. Abisti, abitim, ampilam guwam, ampik mibil gayim Isus, eximinaraw, non nobis sid nomini tuo da gloriam. Ang orasyon nito ay pambaklas ng kulam sa parteng paa, namamaga o pinagsusugat. Kumuha ng 1 basong tubig at ipo sa tubig, inumin. Palipasin ng 1 hour. I-screenshot nyo po. Yan po. Maraming salamat po. Palipasin ng sa amin na ito, magpausok ng insenso kamangyan at ipaikot sa katawan o iyong katawan, kasi mayroong pagkakataon na wala po kayong malapit na albularyo. Kailangan tayo sa Diyos gabay, humingi ng gabay para hindi basta-basta tabla ng kulang po.
Yaman po. At sana po na gusto nyo po aking binagi po sa inyo na 3 orasyon po pambaklas po ng gawa ng kadiliman po, mangkukulam ang babarang po. Ay wag na po kayo magtubiling mag-subscribe, mag-like and share. At pag-ipindot rin po ang bell icon. At higit sa lahat po ay magpursige po kayong mag-aral ng karunungan at magdasal sa araw-araw gabi bago matulog at pagkagising po. Yan lamang po ang aking ibabagi po sa inyo. Sana po maunawaan po nyo lahat ng aking mga binabagi sa Hiwaga ng Pangasinan. At sana po matulungan po ninyo ako sa aking hinaing po sa inyo. At maraming salamat po ulit sa inyong paggagabay po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan naman po.